Good evening guys. Welcome po sa ating episode ngayong gabi dito sa ating Facts First podcast. As always, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta dito po sa ating uh, programa. Kung napapansin niyo ngayong gabi, no? Today is uh, October 17. Medyo maaga po tayong uh, nagsisimula instead of our usual 8:30 program dahil uh, hindi po natin mapalampas itong opportunity para makausap po natin yung ating special na panauhin para ngayong gabi. Pag-uusapan po natin, ano bang update dyan sa International Criminal Court? Dahil alam po natin, nagsampa po ng uh, information, although in layman's term, uh, nagsampa ng reklamo yung mga biktima. Ng, uh, ng mga extrajudicial killings nung panahon ni dating pangulong Rodrigo Duterte nung siya po ay mayor pa sa Davao City dyan po sa International Criminal Court and ano po bang update natin dyan especially in light of certain developments kasi alam nyo po last week nag uh, naglabas po ng pahayag no mayroong programa yata or interview si uh, dating pangulong Rodrigo Duterte sa isang uh, Uh, TV network at mukha incriminating po yung kanya-mga sinabi, <laughs> incriminating laban sa sarili niya. Dahil mukha inamin niya po ron na ginamit niya yung intelligence yata at sya confidential funds nung siya po yung uh, mayor ng Davao City para patayin o magkaroon ano kumbaga para pondohan yung uh, extrajudicial killing. So hihimayin natin kung yun ba talaga yung sinabi niya doon sa controversial na video na yon. And baka kasama po natin yung ito po yung original na file ng information o reklamo sa International Criminal Court laban po kay uh, dating pangulong Rodrigo Duterte. I'd like to welcome to our program si uh, dating senator Antonio Trillanes IV. Magandang gabi, sir, and thank you for joining us. Dito po sa Facts First. Uh, good evening, Christian, at good evening sa ating mga viewers. Okay. Talk to us about this uh, video, no? Merong clip, no? I think you also shared this sa inyo pang Twitter account, no? Sa account nyo sa X. Yung sinabi ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na tila may pag-amin na ginamit niya yung confidential and intelligence funds para sa pagpondo sa extrajudicial killings. Yun po ba talaga yung laman ng video na yan? Yung video na yun, yung interview niya na, na ngayon, uh, parang lumagpas isang oras yun, eh sa SMNI at uh, kung ano-anong topics yung na-cover nun. Uh, pero, in that particular segment, yung uh, yung nilift ko na excerpts, maliwanag yung sinabi niya. Na talagang ginamit niya yung intelligence funds para patayin lahat, sabi niya. Tapos yung mga uri ninyo, probably referring doon sa mga aktivista, pinatigok ko talaga. Sabi niya, yan ang totoo. So, kumaga, the video will speak for itself. At tapos itong significance niyan. Nung uh, in the course na pagkakalap namin ng mga ebidensya laban sa kanya, dun sa original uh, uh, information or communication na sinabit namin, marami kaming nakuha ng mga mga public pronouncements niya when he was president. No, hmm. na talagang I don't care about human rights, um, My order is shoot to kill. So maliwanag, definitive, yung mga pagpatay. Ganun. Pero itong video na ito, ito yung uh, first time na nakuha namin doon para sa Davao City na cover Kasi covered tayo ng uh, ng ICC jurisdiction at nag-decide na yung Supreme Court ng Pilipinas tungkol dito. Noong uh, November of 2011, when we ratified the the Rome Statute, hanggang nag-withdraw, uh, effective yung withdrawal natin noong uh, March of 2018. So yung period na yan, covered tayo. Yung 2011 to 2013, ang mayor dyan si Sarah Duterte. No? Siya yung mayor dyan. Tapos yung 2013 to 2016, mayor si uh, Rodrigo Duterte. Tapos presidente naman siya ng 2016 to 2018. So yan yung covered ng ICC at yun yung na Meron kaming marami kami uh, videos at document, uh, documentary evidence tungkol dun sa EJ case na nangyari nung presidente siya. Mm -hmm. Meron kami mga testigo na, na, uh, na ipresenta sa ICC tungkol dun sa pagme-mayor niya no 2013 to 2016 pero itong video na ito ito yung uh, maliwanag na nung Davao City Mayor siya eh ginawa rin niya itong uh, EJ case so, yeah, so, yan ang so basically this is a very significant admission referring doon sa nangyaring EJ case noong panahon na mayor siya sa Davao kumagawalang yes. duda inamin Oo. niya so ngayon ano na uh, buo na Dati kasi testigo lang kami na nagsasabi na uh, yung sa EJ case no. Although public knowledge natin yan din sa Pilipinas na ginagawa niya pero for the purpose uh, purposes ng ICC eh, wala no meron tayong nung presidente siya pero maliwanag dito na mayor pa lang siya. kaya mm -hmm. na establish natin yung pattern of behavior niya. So ano na to it this is an open and shut case sabi ko nga. Kasi maliwanag mm -hmm. na maliwanag yung ebidensya. Pero naiisip niya po ba itong ano, tong video na ito sa ICC prosecutor? Yes, nasubmit na po natin 'yan sa ICC at uh, tinanggap na po nila. Kailan po? na po. Kailan po ito na-submit? On the day na na inilabas natin 'yan, no? Uh, na nilabas ko 'yan sa public doon na mismo, uh, same day pinadala natin. Ito. Paano po ba yung ano yung uh, proseso ng submission na mga ganyang ano ba tawag diyan na ba na maituturing yan? Ano po ba yung proseso niyan? Open source evidence po kasi ito no. Ah uh, ito, ito na open source evidence na they can gather kahit any any part uh, uh, of the world sila no. Mabibigay mo lang yung link, mabibigay mo lang yung ano so sila mismo yon. Tapos meron din hmm. naman silang computer uh, Um, program to check kung ano ba ito, deep ba ito kung Oo. AI generated. So uh, ano niyan na, na mabilis sila makita 'yan. Yung tutumbukin ko no? yung validation ng mga ganyang uh, submissions. Uh, so, so yun, uh, uh, and dito, ini-report yan, widely reported eh. Pinagmalaki nila yan eh. ba? Diba? So, hmm. yan na ngayon ang uh, significance niyan. Then, ang palagi kasing ina, ang, uh, Argument na sinasabi nila na itong, itong ebidensya na ito, yan, o um, papano yan, hindi naman sinabi na ni refer niya sa tao, yung mga ganon, ano. Mm. Hindi nila na, hindi nila na naiintindihan na iba yung criminal courts, kagaya ng ginagawa di sa Pilipinas, na yung proof beyond reasonable doubt na sinasabi, at iba yung international criminal court, na ang standard nito is yung Nuremberg trials na tinatawag no. Kanun mm -hmm. din yung International Criminal Justice yung Kamic Losicic. Mm -hmm. Ang kailangan i-establish ng mga prosecutor kasi dyan, ay kung nangyari ba yung crimes against humanity no yung widespread and systematic killings. Pag na-establish na, na yon ang burden of proof would shift doon sa mga akusado ang tanong dito, ano ang ginawa mo nung ikaw ay leader, nung nalama mo yung mga patay na ano ang ginawa mo para pigilin yan? Yun, dapat yun na ngayon ang burden mo. Hindi ito yung mag-aantay ka ng testigo magsasabing, hindi, siya nag-utos Na, siya nag-utos sa, sa akin, etc. Yung kung ano, mga ebidensya. Yung proof beyond reasonable daw. Yan yung mga ordinary criminal courts. Mm -hmm. Ito po, ba? The way it was designed, nakatarget ito para sa mga mapang-abuso na leader na mga bansa. No, hindi okay. lang leader, hindi lang presidente, kundi basta nalagay ka sa isang posisyon na binigyan ka ng kapangyarihan at inabuso mo ito at pinatay mo yung mga ano mga konstituente. You know? Okay, sige po. But sa a, for purposes of this discussion, no? Kasi wala pa naman talagang formal na reklamo or kaso no na isasampa against let's say former president Rodrigo Duterte. Tama po ba? Kumbaga nasa stage pa lang tayo na nagiimbestiga pa rin po, no? tama po ba? Okay. Again, ganoon rin 'yan. May difference sila. Yung investigation hmm. stage ng uh, ICC, ay meron silang capacity na mag-issue ng warrant. Hmm. Dito kasi sa atin yung preliminary investigation is probable cause pag magpasampa uh, sila sa korte, yung korte ang magi-issue ng warrant. Hmm. So dito hindi sa investigation phase pa lang, pwede na silang magpa-issue ng warrant kasi walang trial in absensia ang ICC, meaning kailangan lahat ng mga akusado ay uh, aharap doon to defend themselves before the trial starts. Dito ba kailan niya ba inaasahan na mag maglabas? o inaasahan nyo ba maglalabas ng arrest warrant against former President Rodrigo Duterte? Sa, sa tansya ko po ay hinug na hinug na ito. No? Um, they have uh, everything they need. Um, so we'll just have to to wait kung kailan yan. No? Pero hinug na hinug na yan at this point in time kasi uh, we filed it nung uh, around June of 2017. So more than six years na ito kaya, uh, yung... Ba Base ba rito sa mga nakalap niyong ebidensya doon sa final niyo na information or submission uh, noong 2017, sino ba yung tumbok ng inyo, yung basically yung gusto niyo makasuhan at mapanagot dito sa tinatabag niyong uh, crimes against humanity, bukod po kay President Rodrigo Duterte? Okay. Bali, dalawang listahan yan, no? Kasi yung una, yung... Uh, Uh, kay Attorney Jude Sabio the late Attorney Jude Sabio so we were working closely with him siya yung uh, nag-file tapos yung sa amin supplemental uh, uh, communication ano to uh, may listahan doon yung mga police officers na involved na mga na-identify tapos uh, may mga ilang political personalities pero after that Nagkaroon na nung nag-start uh, na ng preliminary examination yung ICC nung uh, February of 2018 ay ano na nag-start uh, nag na sila ng ano ng uh, pag-research nila ng sarili nila, nag imbestiga na sila ng sarili. So lumaki. so hindi hindi na namin alam kung sino talaga yung i-issuehan ng warat eventually. Meron din kasi mga personalities na iissuehan ng ano ng uh, uh, what's this summons. summons. Mm. Yan. Pagpapaliwanagin sila, no? Pagpapaliwanagin sila kung uh, uh sila ay sangkot, ano? Paano kung paano nila didepensahan yung sarili nila? Kaya mm. nga nabalitaan din natin diyan uh, na isang sa report ay kasama si si Vice President uh, Sarah Duterte doon sa baka i-issuehan ng summons. Kasi hmm. ano siya, no? She was the mayor from November 2011 up to June of 2013. E me, ano na tayo noon, member na tayo ng ICC noon. Kaya yung mga panahon na yon na may AJK sa Davao, ay covered pa rin yun. So, hmm. baka. But, I'm not saying she will be issued ano uh, summons pero baka i din siya ng summons eh yung ano yung dating police chief ng Davao na naging PNP chief tapos naging senador si Bato Dela Rosa uh, ah, kasama ba ito. siya sa mga ano sa mga dapat uh, kasuhan dito um automatic na yun siya ano siya yung nag-implement ang nangyari nag policy pronouncement si Duterte na papatayin patayin nyo patayin kill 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 di ba ganun ang pronouncement niya tapos in-execute ng kanyang uh, PNP chief. Kaya sila yung automatic. Ano? Kung may automatic na i ng warrant, eh sila na yon. Ngayon, meron ding mga ibang impormasyon na lumalabas na kasama din diyan si um, Senator Bongo, no? Kasi siya yung according dun sa mga testimonya ng ibang mga testigo, eh isa siya dun sa mga nagbababa ng order. Which is not difficult to To believe kasi nakita naman natin yung relationship nila nung presidente si uh, si Duterte talagang nandoon sa tabi niya si si uh, senator Bongo na binibigyan niya ng mga utos ko anuman. man. Mm -hmm. diba? How about yung ano yung mga tinutukoy ng iba na enablers yung mga nagtatanggol dati kay Pangulong Duterte na kahit na ang ng mga pronouncements niya in favor of extrajudicial killings, di ba? At isyo ng basa ng marami okay. sa kanya mga sinabi, nandun pa rin yung mga nagtatanggol, nagtatakip, tsaka nang gagaslight pa, di ba? Uh, kasama ba dapat yung mga yan? Uh, well, hindi hindi ko napapangunahan yun, ano? pero merong, merong previous cases na gano'n. Ano? na isang ano siya, uh, komentarista sa, sa radyo no sa isang African country na inuudyokan niya, dinidepensahan niya yung mga uh, ano to, crimes against humanity na kinukumit ng presidente ng bansa na yon at siya mismo ay nakasuhan. Uh, naging partner. So kumbaga uh, pwede. It's it's a uh, possible na may mga makakasuhan din ng gano'n. Okay. Ngayon, assuming na maglabas ka ng uh, arrest warrant yung ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, syempre we have to contend with the realities, the political realities dito sa bansa natin. No? And I think this is also the, the challenges encountered by other world leaders na uh, humarap sa ganitong situation, e ano naman kaya yung likelihood na papasokin ng ICC sa ilalim ni uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos? Um, sa tingin ko, malaki yung posibilidad. Ano? Kasi alam nyo, unang-una, iba yung polisiya ni, ni um, President Marcos at ni President Duterte. Reversal yun. Ito isa pro-EJK, itong isa hindi. No? Pro-human rights siya. Pero meron din siyang uh, anti anti-illegal drug uh, war. No? na kung saan nire human rights pero hinuhuli at at uh, kinukumpis kayo mga ano hinuhuli yung mga drug lord kinukumpis kayo mga uh, drugs nakita nyo di ba ilan yung mga police generals na pinagtatanggal Noong nung panahon ni Duterte ang pinagpawapatay yung mga ordinaryong tao pero yung mga drug lord tsaka mga sindikato niyo mga senior uh, officials ng PNP protektado, no? So nakita natin yung pulisya iba. Tapos yung sa foreign policy ni ni ano ni uh, President Marcos. Nakita nyo, iba yung ano niya kung it, tinataboy ni ni Duterte yung international community at that time. Sa kanya naman hinihikayat niya. And one way to uh, to invite them to come in and uh, invest in the country or at least uh, renew ties with the country is yung pag-respect ng ng human rights so nakita ko ito yung mga opening na pwedeng uh, mag-iba yung pananaw so nakikipag-ugnayan na po tayo sa ilang mga uh, official na malapit kay kay President Marcos and I am uh, convincing them I am presenting uh, the case na mapapasok yung ICC dito sa ating bansa. So far ano ba yung signal na nakukuha nyo? Ano naman? Any initial uh, conversations po? Well, ano sila? The, they they see the merit dun sa mga sinasabi ko kung paano ito magbe-beneficio ang ating bansa in general and the uh, uh, President Marcos in particular na matataas yung standing natin sa international community pagka pinapasok natin yung ICC kasi ito yung commitment natin. Remember, si President Marcos isa sa, sa pumirma ng ICC. Sa Rome, Statute. Mm. Rome Statute. Magkasama kami noon sa Senado. Naniniwala siya dun sa sa use, ano, dun sa wisdom ng pagkakaroon ng pagiging membro ng ICC. Tapos, mm yung Supreme Court niliwanag na na while wala na tayong wala ng jurisdiction yung ICC ngayon simula nung 2019 pero nung 2011 um 11, hanggang 2019 eh, ano na uh, meron pa silang jurisdiction so yan yon ano so tata rule of law ito respect for human rights So makikita ito ng international community, tataas yung yung kaniyang standing sa sa uh, global community. community. Oh, Pero community of nations. Ayaw, community of nations. Ngayon, ito to. Bukod pa diyan, this is the right thing to do. Sinasabi ko, kailangan natin to gawin para hindi na ito maulit. Hindi pwedeng magkakaroon tayo ulit ng presidente na down the road na mag-trip-trip lang ulit, magpa-power trip, sabihin, o oh, patayin to, patayin to, kaliwat kanan. Tapos walang kalaban-laban yung mga Pilipino. No? Itong mga pinatay, no? di ba ang kanilang narrative dyan, kanilang propaganda, okay lang nang patayin yung kriminal at, uh, at uh, mga adik daw. Teka muna, bakit mo nalaman na kriminal itong tao na ito? 'di ba? Kasi mga na, nasa kanto lang naman 'to, tambay sa kanto o oh. yung iba talagang pinapasok sa bahay pagkawala wala yung target, kung sino na lang ang papatayin. Uh -huh. Hindi ito yung ni hindi nga dinag test man lang itong mga ito, no? Tapos yung mga malalaking tao, mga malalaking kriminal na mga uh, mga drug lord, hindi niya hindi niya pinatay. In fact si Peter Lim kung maalala niyo, barkada niya, Kinausapan niya sa Malacanang, in niya, pinalabas niya ng bansa. Yun yung non-drug lord na uh, calling sa PDEA at PNP. Aside from that, sinabi rin ng PNP Drug Enforcement Group na ang drug lord si Michael Young. Anong ginawa ni Duterte? Pinuneteksyonan niya ito, ginawa niya economic advisor, tapos lumabas, eh, nasa pharma rin, rin pala, kumita ng malaki doon sa mga face shield, tsaka kung ano-ano mga PPEs nung pandemic, ano? So, nakita mo yung ano niya, yung uh, uh, estilo niya. So, hindi ito um, totoong drug war. So, sinasabi natin, kailangan natin siya mapanagot para hindi na to maulit in the future mm Okay. Yung, yung isang angle niya naman, parang I don't know whether you agree with this kasi ito rin yung basa ng ibang mga nag-observe dito sa issue na to. So tingin nyo ba magiging factor din yung perceived uh, disunity ng unit team dito sa possibility na baka naman under President Marcos, payagan niya makapasok yung uh, ICC investigators, lalo ang impression ay eh, mukhang binabakbakan na rin siya ng mga Dutertes. Do you think this would be a factor? Well, I believe so, no? Berta, to be fair kay kay President Marcos, even assuming na papasukin man niya yung ICC, I believe, iba yung magiging basihan niya uh, aside from that. No? Kasi iba eh. Ano? Um, uh, magkahi magkahiwalay talaga sila ng, ng sa mga bagay-bagay na ganyan. So, but um, like what you said, talagang magiging factor niya. Kung baga, ano pang reason? Ba't ba kita po proteksyonan? Di ba? Parang ganon. Pero they agree na may <laughs> nagkakabakbakan din yung dalawang ano na yan, yung dalawang clans na yan because of eh, uh, competing interests. Based observation but, yun. Yeah. Well, it's for everyone to see, you know. Siguro we would be politically dense kung hindi natin nakikita yon, no? Know? Uh, Andiyan na yan. Ngayon, uh, pero ito, sinasabi natin, itong kay, ano kasi, um, kay itong sa ICC, not, not te-tempo naman na hinug na hinug na. No? Dumating mm. din ito sa punto na yon. So, baka ano lang. Talagang all these uh, uh, pieces are falling into place. Mm. Ano pa nang niya rito sa ano? Kasi nga, isa sa mga mabibigat na issues na binabato ngayon Uh, understandably against uh, Vice President Sara Duterte and even her her father yung issue ng confidential expenses no kay Sara Duterte yung paggastos in 19 or 20, or 11 days ng 125 billion uh, sorry million pala sorry million na confidential expenses on 2022 Diba? Mm -hmm. tapos tiningnan natin datos no kay President Duterte talaga naman sa panahon niya lumubog yung confidential expenses no ng Office of the President Uh, nakita ko yung mga comments yung social media regarding this. Sabi niyo parang mas dapat tingnan talaga ng COA itong paggasta ng confidential funds sa Davao. What exactly did you mean? Okay. Actually, ang sinabi ko noon, mabigat yung confidential funds issue na yan. Pero mas mabigat yung peace and order funds na uh, ina nila sa Davao City no just mm -hmm. to cite an example nung 2015 noong uh, magpa-file kami o 2014 magpa kami ng plunder case laban kay uh, uh, Duterte 700 plus million per year ang peace and order funds nila tapos itong 2022 pala ang peace and order funds ng Davao ay umabot na sa 1.8 billion no Ano yan? Pamilyan Duterte lang ang humahawak nung nung uh, Davao City nung mga panahon na yan. Nagiging SOP nila ito. At tapos, ang difference nito with the confidential funds. Sa confidential funds kasi, minsan dead-end ka pag iniimbisigahan mo eh. Kasi, talagang uh, ano ito, the way it was uh, designed, talagang minimal oversight ito. Tiwala ang uh, ano dito, kung saan mo ito gagamitin. Para dapat sa pagpersubu ng mandato mo. Pero itong peace and order funds, i-clear mo to, i-liquidate ili mo to through receipts. Either pa sweldo o ano-ano man. E dito ngayon lalabas yung magic. Nung nag-file kami noon, 11,000 yung kanilang uh, contractuals, ano? contractual workers na hindi ma-account-account -account ng COA. Um, walang mga attachments. Wala nang no, mga job order contracts, mga daily timesheets, mga Uh, accomplishment reports. Wala, talagang listahan lang. Sabi ko madaling special audit ito. Madaling malaman kung existing itong tao na to o hindi. Ibang ganyo lang yan doon sa National ID Database. Ma makikita nyo na yan. Or magrandom checking na lang kayo. Bisitahin nila yon, doon. May kita nila yan kung, kung totoo o hindi. At malamang sa malamang, wala yan. Ano? Mga ghost employees yan or yung mga 15-30 na tao. So diyan pwede silang mapin down diyan kasi uh risi yan eh. You can Pero, do financial auditor. Pero ano to? Naging, naging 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 ebidensya na ba ito or naging subject na ba ito ng ng previous case na na i-file e niyo against the Duterte? Yes, nag-file kami ng plunder. Ako mismo nag-file ako sa Office of the Ombudsman noong 2016. Hmm. Ang dudugo kasama nga doon as an attachment yung mga bank account sa BPI na sinabi ko. Ah, ito yung dati. Yung dati. Ito ngayon, kinonfirm yan nung overall deputy ombudsman na totoo yung mga bank accounts na sinabi ko. Tapos humihingi siya noon sa Anti-Money Laundering Council nung report, nung uh, money laundering report nung time na yon ang ginawa ni Duterte, tinanggal niya sa pwesto yung lead investigator yung overall deputy ombudsman si Arthur Carandang mm -hmm. tapos doon nila hininto yung investigation so gano'n niya doon mo makikita kung paano niya ginagamit yung kapangyarihan para proteksyonan yung sarili niya kaya yan din ang dahilan kung bakit kailangan ng ICC kasi dito sino ang korte ang hawak ng kaso niya eh um halos lahat ng supreme court justices siya nag-appoint. tapos alam din ng mga tao, alam ng lahat na siya gumagamit siya ng uh, ng death squads so sinong testigo prosecutor at judge ang maglalakas-loob na hahawak sa kaso nito so yun ang mga dahilan kung bakit kung bakit din kailangan natin uh, na siya sa ICC Oh, nga. speaking of ano no, former deputy overall ano ombudsman si ano Art Karandang po yan no. Yes. Uh, I mm. I bumped into him a few days ago, very unassuming. Hindi ko na alala mm. na siya yun eh. Mm. <laughs> mm. Napaka simpleng tao. Siya nga pa rin tinanggal ni <laughs> dating yes. Pangulong Rodrigo Duterte. tama ba? Pinatanggal. Yes. Tin tinanggal president. siya. Uh, in fact, meron ng Supreme Court ruling na hindi siya dapat tinatanggal kasi as part ng uh, independence ng Office of the Ombudsman. Pero walang pakialam doon si Duterte. Kasi itong tao na ito, si overall deputy ombudsman, eh ginagawa niya yung tra trabaho niya. Naniniwala siya na tama na kung mali yan, kahit presidente ka, eh talagang kailangan mo managot. Pero hindi pwede kay Duterte yun. So tinanggal siya sa pwesto. I... Nung time na na-confirm niya yung bank accounts. Eh doon siya tinanggal. Tapos hmm. doon na ngayon, di nabubulok na ngayon yung yung uh, kaso doon sa ombudsman. So ano ano status no? Anong nangyari doon? Whatever happened doon sa final nyo against him noong 2016? Ando doon pa rin yun. nasa investigation phase. Kaso nga wala na nag-iimbestiga kasi sino pa mag-iimbestiga doon eh? Uh, tinanggal nga sa pwesto yung last time. Eh, ngayon, baka Uh, diba, di ba may mga hitman siya eh. Pwede niyang ipatumba o pwedeng takutin o kung naman pwedeng gawin ni ano ni Duterte no kaya hindi makagalaw no yun pero ano na nandun pa rin ibig sabihin hindi siya dismiss hindi siya an ano, tawag diyan archived kumbaga live hindi. pa rin buhay pa oh, yes kasi hindi naman nila ma yun dahil yung records no ng anti-money laundering council nandoon pa rin hindi mabubura yun Mm -hmm. Kahit na ako siya 6 na taon nasa computer records. So, I-i-revive lang 'yun buo na naman. Ngayon ganun din yung Kowa. Yung Kowa nagkaroon na sila ng flinag na nila to 3 times. Yung piece and order fund sa Davao City. Uh 20 uh, I think 2011 or 2012, 2015, 2017, no? Flinag na nila. Sinasabi na bakit hindi nyo binibigay every time. Kaso wala na. Sino pang Kowa na maglalakas-loob na mag-special audit dyan. Ngayon siguro kung uh, bibigyan sila ng green light ng uh, administration ay eh, makikita nila na aba iba na ang ano, ang uh, direction. Mm. -hmm. Finally, ano Senator, no? Uh, speaking of confidential expenses. Ano bang basa niyo rito na mukhang dahil la iipit si Vice President Sara Duterte? mukhang in daddy to the rescue. Yun ang basa ng marami dyan. okay Kaya bigla nagsalita at pinagtatanggol yung kanyang anak uh, sa issue ng confidential expenses. Pero in the process, marami nga siya nabitawang salita. Tulad ng binanggit nyo kanina, mukhang self-incriminating yung, ano, yung bahagi ng kanyang napakahabang uh, panayam. Quote -unquote. so ano bang basa nyo? Yung pagsulpot ng dating Pangulo in defense of uh, his daughter. Nakakatulong kaya ito? Um, alam niyo nung ito kasing kanyang communications group, no? Ang kanilang uh, palaging pananaw na ang uh, kanilang uh, baraha na mabigat is si Duterte. Na pag kanilabas nila si Duterte at kung ano-ano man ang sabihin ay quiet na lahat. Tatakot na or malalaman nila, tatanggapin na lang kung ano man. Pero yun yung panahon na nakapwesto sila na talagang tinatakot nila lahat. Pero ngayon, hindi na ganoon. Nakita ng mga babae natin kung ano-anong kalokohan ang pinagsasabi niyan linggo-linggo nung COVID, ano? So, nakita na nila ito lang pala ito. Ang pau pala ito, no? Ah, uh, na ito. So, wala nang bisa or kung meron man, yung talagang yung mga panatiko na lang nila, yung mga minsan yung mga ibang OFWs na naniniwala pa rin, hindi alam yung nangyari dito, o kaya yung mga kababayan niya sa Davao City, na ilan na lang yung mga talagang panatiko. Pero iba na, hindi na ngayon ganun. Wala nang effect yung kanilang mga salaysay. At yun na nga, I agree, sinabi mo, lalo patuloy siyang napahamak. Pati yung anak niya, maaring sabihin niyang, okay, he drew attention to himself. Pero temporary lang yan kasi pwedeng babalik at babalik doon sa anak niya kasi malaki yung problema eh. Hindi na ipaliwanag yung 600 million no? na confidential funds. Saan mo nga ba dinala? DepEd ka. No? Tapos ngayon pag sinilip pa yung nabaw, nako mas malaki ang problema nito ni Vice President Sara. No? Kasi yun mahirap ipaliwanag yun. Kasi yung peace and order funds, kailangan nung resibo. Yung confidential funds, kahit sabihin yung kung ano-ano, sige, pero that alone is very scandalous. Pero ito, talagang hihimatayin yung mga tao pag nakita nilang bilyon-bilyon talaga pala ang winawaldas ng mga Dutertes sa Davao City. Ayun. O oh, sige. Maraming salamat Former Senator Antonio Trillanes dito po sa pagpapa nyo dito sa ating invitasyon para makapanayam kayo. And maraming maraming salamat po and uh, God bless po sa inyo. Thank you very much Christian. Okay. Yan po si uh, Former Senator uh, Sonny Trillanes, talagang uh, ano yan, matyagan tumututok sa mga issues na yan and at least pa kalinaw ng mga pinaglalaban niya ever since yung kanyang advocacy. So, maraming maraming salamat sa kanya. Uh, nga pala no, gusto po nating uh, bigyan pansin ng uh, yung il ilang mga nakikinig at nanonood po sa atin ngayong gabi. Nakikita ko po 'yung mga comments nila no, 'yung dito po sa mga hardworking na mga trolls at mga bulag, pipi, hindi pala pipi kasi dadanan-dada dada, no. Bulag at tsaka bingi na mga panatiko. Gusto po naming uh, magbigay bigay pugay sa inyong pong hard work no, talagang uh, pinaglalaanan nyo po ng oras at pansin para magpakalat ng kung ano-ano mga kalakuhang mensahe dito sa ating panayam, eh, yun nga po, eh sana happy po kayo sa ginagawa nyo. Uh, baka naman talagang ginagawa nyo po yan para sa kabuhayan, no? Para po meron kayong mas malaking sweldo hin siguro sa, sa katapusan. Although tapos sa po ang sweldo, no? Kasi 15 po, Sunday. So, sana natanggap niyo po yung sweldo niyo sa mga kliyente niyo po, no? Yung mga nag-feed sa inyo ng mga kung ano ng mga talking points dito. Eh, iya po, gusto po namin, ano, bigyan, uh, bigyan ng counting uh, konting tribute yung inyong hard work. Dahil alam po natin na talagang dedicated kayo sa ginagawa nyong kalokohan, no? So, kung happy kayo dyan, di okay. Kasi kahit gano'ng kalalim yung usapan natin dito, talaga napaka-bobo ng mga comments niyo no? And uh, iba rito, ginawa natin, ano, um, binana natin dito sa ating pahina. Ito, may isang umihirit pa, no? Talagang ito yung talking points naman ng mga uh, gustong iiwas yung issue, no? Ilang beses ko na po sinabi to lalo last week, no? Sinabi ko sa inyo, uh, patuli patuloy po nating tinututukan ever since, no? Bago pa pinaputok ito ng mga pro-Duterte, sar duterte pro -Sarduterte people, no? hindi nyo kasi sinusundan eh. Ngayon lang kayo siguro na-employ para mang troll, no? Nung ka po po tinututukan yung issue ng ito, Inglesin natin, no? Para makasunod kayo ng konte. I-google nyo na lang, no? Yung alam nyo po ba yung rent-seeking dyan sa House of Representatives? Ilang beses ko na po tinutulig sa yan, yung issue ng ano, no elite at saka regulatory capture, no? Isa po yan sa mga tinutukan nating issue. At nun pa po, talagang tinay-question po natin yung parang sangkatutak na perang umiikot dyan sa House of Representatives in particular. Pero syempre, yung mga trolls hindi makakasunod dyan kasi o oh, ngayon, nagmamadali kayo. Teka, teka, ano siya nasabi ni Isgera? Wala yan sa talking points natin ngayong gabi. Ah. Mag-research kayo no? para bukas meron kayong bagong uh, ibabanat dito sa ating programa. Ayon. Eh kasi minsan banat kayo ng banat eh lalo kayo nagmumukhang bobo hindi ko naman sinasabing bobo kayo, no? Nagmumukhang bobo lang, no? So, kasi gandang -gandang ang ganda-ganda ng usapan pero hindi kayo nakakasunod pero banat kayo ng banat, no? Eh, sayang ang discussion. Ayan. Yung mga nagmumura pa, no? Ayan. Ito, shoutout muna tayo kay Lani Manangat. Ayan. Watching live from Kuwait. Maraming salamat sa'yo, Lani. Ayan. Maraming maraming salamat. Okay. Uh, bukas, meron tayong ano, panauhin uli, no? Baka nyo, baka magustuhan nyo kahit papano. Pagtyagaan, pagtyagaan nyo na lang yung guest natin bukas, no? Pero in the meantime, maraming maraming salamat po sa inyo and uh, I'd like to again, take this opportunity to thank everyone. Kasama po dyan yung team replay, no? Yung talaga masugid na nanonood at nakikinig sa ating uh, mga episodes lalo na po sa replay no dahil siguro hindi makasunod doon sa ano sa sa live uh, schedule natin maraming maraming salamat po sa inyo tuloy lang ang laban no minsan pinagkakatawaan natin yung mga trolls minsan hindi tayo natutuwa sa kanila eh ganun talaga yan eh kumbaga parang criminal diba? ba kaya may criminal yung criminal diba, ba ang nature niya gumawa ng krimen yung mga trolls ang nature nila mang troll no so dun sila ano eh siguro yun ang reason for being nila no yun nga lang, no? pagdating ng panahon, ano kayong mukha iaharap ng mga ito. Pero, I don't think yung, yung issue ng ano, di ba misa nadidrink natin, pag meron tayo na encounter ng mga tao na parang walang konsensya, gumagawa ng masama, itatanong yung iba, nakakatulog pa ba yung mahimbing yung sa gabi? Well, you might be surprised. Marami mga magnanakaw dyan na talagang nakakatulog pa rin po ng mahimbing. Kasi naging ano na, kinalyo na po yung kanilang konsensya. Actually, nawala na. No? So, ganyan din yung mga trolls. Nakakatulog na mahimbing yan. Yan nakakatulog na mahimbing yan sa kanilang kabubuhan at kademonyohan. Yan, nakakatulog po sila ng mahimbing. No? Yung mga lakas pa ng loob mag-akusa. No? Kasi alam nyo po, meron tayong, di ba, naglabas tayo ng komentaryo. I think two weeks ago, binabanatan natin yung mga bayarang mga vloggers yung mga mercenaryo. Alam niyo naman po, no? siguro kung nakikilala, nung nakilala niyo na ako, no? Nasusundan, nasusundan niyo po yung ating mga pinag-uusapan dito sa programa at saka yung ating body of work as a journalist. No? Talagang tinutulig natin, miski yung mga ka ka kabaro natin, di ba? Yung mga kasama nating mga periodista. Maraming mga mercenaryo rin sa journalism. Eh. Hindi lang sa, sa vlogging. Eh, yung ibang mga bulag sa issue, yung makahirit lang, sasabihin, eh, ikaw nga yung bayaran, eh, no? <laughs> Yan ang problema sa inyo. I don't know whether other journalists could actually look you straight in the eye at sabihin na hindi nila ginagawa. Ayan, ako, kaya kong gawin yon no? So, ganun talaga, eh, no? Oo. Yan, yeah, no? <laughs> ito patuloy nga natin tong isang bobong troll na to si Vessel Mukhang bayad to. Ikaw din nga bayad kay ano no? kay Romualdez. Iwas na iwas. Uh, Napakabobo po ng comment na ito no dahil <laughs> wala siyang idea na ilang beses na rin natin tinutulog sa si, uh, si speaker Ferdinand Martin Romualdez no. Ayan. Iba iba na kita Vessel no. Sana pangit ang ulan mo ngayon. Ayan kasi napaka bobo ng comment mo eh no. Ayan, medyo kumita ka na. Pakita mo to sa ano, sa, sa employer mo. Sabihin mo, "Oy, binasa yung comment ko." Ayan, sana dagdagan ka ng ano, isang daang piso, 150 pesos dito sa ginawa mong comment, no? Ayan, at least nakatulong tayo sa iyo, no? Makadagdag man lang. Uh, ano, makabili ka ng isang Starbucks, no? O, baka pwede na, no? Okay, salamat sa iyo ha. Ayan, ban ka na. Mm, yan. Sige na, okay na. Nag-aksaya na tayo ng panahon sa mga ano, sa mga low lives na 'yan. Okay. O, ano ba tawag? Low lives ba? Low lifers? I don't know. Tangalan tayo, no? Sili magagaling eh. Okay. O, sige. Maraming salamat sa inyo and kita-kita po tayo bukas dito po sa ano, sa Facts First. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Teka, ito na yung ano natin. Closing billboard.